Good night. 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 Here's our room. 이백삼. 감사합니다. 감사합니다. 키트 꼽아야 지금 그런다. 네. 먼저 가. 오. 와. Where's the light? 아, 이거요. Okay. Nandito na kami sa aming room. And, okay lang. And ang aking roommate. Tayo na naman! Bakit nagbago? Diba, usually... Oh, I miss this! Annyeonghaseyo! So, we're here na sa aming room. And my roommate. Yes, my as always. And my Video body. So, kung hahanap ka ng kaibigan, hawak ka ng friend na magaling umaura at magaling kumuha ng aura. We're so happy that we have this. We're so happy and we're so excited for our training. Oh my God. And yun. What? Sira ako. Yeah! Hi! Welcome to our Humble Abode. Sinisili po kayo kanina. Yeah, it's really good. Our room is really good. We like here so much. So what are you watching? Basketball? No, I was actually sobrang ganda ng room. searching for a channel. Bye! So. Thank you for visiting. Yes! Nakikinig lang nila. Hi! Yan nalaglag sa kama. Ayun yung internet. Hello! Pero dito yung internet class. Sa baba kasi, as in wala. Nung dati kami dito, di ba? Parang ganito yung itsura Hi, na. madam. Ganito. Sayang, dapat pero dapat experience mo rin yung yung... Malay mo next year. Magagawa po tayo ng isang bathroom raid today. Para malaman kung naghuhugas mo siya na. Ma'am, mamagyan na po si sir. Ready na po kayo. Mama, papirma lang po ako ng mga documents. Ma'am, due date na po. Ma'am, ano na po? Yan na po si sir. May biday ba? I think so. Alam ko din kami. Di ba last time yun tayo? Dito. Nasa taas dun. Oo. Ang ganda din ang... Dito tayo. Hello! Ikaw ang una. At nagbibigay. Wala kami pa. Hi po! Room raid! Ay, oo, pang maramihan po. Wala kasi kang... Dito masarap. May heater. Ay, ito yung party. Pwede ka matulog ng sa pool. Pwede dito. The next day. Morning, Tara. Good morning! Welcome back to Jindo! So, what can you say about... Yeah, you know, cold is something that you can handle. Not sure yet. Sunrise? Si Ten. So, yung kaibigan po natin, tulog pa. Tapos wala siyang choice.
Inumin niya po ang orange juice. Kumuha po siya ng cereal, nilagay niya sa bowl, and then she get another, she get her juice pala, nilagay niya ulit sa bowl. Diba? Inumin nila yan, girl. Umaga pa ngayon, ganyan na lang. Nakalag-adyo naman. Ay, thank you Either, ay hindi pala, more on kamay na tayo. Hindi, matagal tayo nakagano na yun. Welcome back to Jindo! We're here again in Jindo. Yeah. We're here for 2 weeks workshop and we're so excited yet so nervous! Dito yung magandang araw. Kaso wala ka nang makita. Ay, kami naman yung puro naman tayo dito. Mas malakas dahil usual, tapos mas tayo A few moments later. May sa lubog kita. Dinner time! Ano sinasabi mo, Kara? Pag sa instrument kasi hindi ka masyadong confident, di ba? Yeah. Kasi ng tao ka. Dinner time. 감사합니다.